Hindi ko marinig kasi nag-uulan na yun at mapalapit na magabi. Ngayon, taste natin tong lollipop. Kasi, meron ako nakita sa Facebook na ganyan ang taste niya at yung lips niya ay nakoloran. Dito sa baba ay white at dito ay pink. Now, let's try it. Masarap tong strawberry. Masarap rin tong white. Ano bang banana? Joke. Kung ba yung nanaan? Sagon mo na ako.